pogi ko nagkakalat, oh. Napaliguan pa yung isa. Ang init na. Garci! Pagkikuan mo nga. Itatay mo. Saan? Dito. Ayos na? Mayan ka So, basta kayo. Nagigising ko. Kape tayo. Napaan yung mukha? Hugas muna tayo. Hugas, daming hugasan. Yan. Wala na tubig? Luminaw ko, TV. Luminaw ko yung TV. Ha? Luminaw. Inilagay ko yung ano eh. Internet. Ha? Binunod mo yung internet. Bakit? Ayaw niya mag-wireless. Ayaw niya? Wi-Fi? Ayaw niya? Ayaw. Eh, saan mo pinanik to? Gusto ko yung wire. Ganyan Ano mo mo. muna to? Puro may tsura yung buwan. Ano yan? Ginagawa mo. Ano na siya? Bagong ligo ang aming chocolate. Trabaho pag may ganito ng alagang aso. Kailangan mo linisan siya. Yan na, oh. Ito. Chocolate! Eh, kasi! Sandali. Ano po? Ikaw na lang mga ano. Dali. So, maligo na ako. Pawis. Sobrang pawis.
Ano? Magpa-ready ka na. Ang kukulit ah. Ha? Busog na eh. Nag-aaway-aaway pa. Dito. Ayan oh. Paano mo dali? Huwag ka nang pamalo dali. Hindi yung ano. Hindi yun oh. Ayun oh. Hindi alam to ni Kuya ano. Hindi niya kasi chinecheck eh. Maligo na tayo. Ligo na kami. Mamaya na ng chocolate ice natin. Huwag ka ng papel, anak. Oo, papel. No? Oo, naapaka mo. Yun. You can find. Oh, kulit to eh. Kulit to. Pansit. Pansit tayo guys. Ibang po tayo na naman to. Ibang pansitan. Ibang area. Hindi kompleto kung walang sibuyas na may toyo kalamansi. Ito yung sabaw. Ito. Itlog na may karahay. Walang kamatayang pansit. Pati ito. Buti pa sila panay-deliver. Kami wala. Grabe oh. Dikit-dikit kami dito. Walang tao. Sabado pa naman ngayon. Pero in fairness, maganda yung mga kasama ko. Blooming. Ay, hanapan kitang jowa. Ito naman, dala na. Ano kapatid? Wala nang tao dito. A few inches later. So yun guys, nandito ko sa pwesto. Ngayon wala kaming benta. Ang benta ko lang, yung online ko. Salamat sa Diyos at nagpihin sa akin. Ito pinprepare namin ni Lisa. Yan, tsaga-tsaga. Tapos may tablet. Pang-commission ako sa tablet kasi wala akong stock. Kahit pa paano mayroon. 16 gig ka. Hmm? Isa? So, see you later guys. I-prepare ko yung stock niya kung ang papo ng iba. Ayun, tsaga-tsaga. Hello guys. Yung ginagamit kong ring light. Ito oh. Sobrang liwanag niya oh. Ayan. Kiniklip ko lang siya. Advisable din pala siya. Ayan. Liwanag pala. Hinihintay ko yung kasama ko kay bumili ng ano, pagkain ng manok niya. Uwi na kami. Madilim na. Anong oras pa rin? Alas 6 na ito. Ulan talaga dito sa amin. Na pag August ganito, maulan. Naka-season na. Tag-ulan na talaga. Ang liwanag. Dito ako sa sasakyan. Hindi na ako magmamas. Kaya safety naman na. Ngayon, tapos na naman ang maghapon natin. Sobrang hindi mo ma-explain kung anong sitwasyon. Lalo sa lakas loob. Kahit pa paano may nauwi konti pagkakasya, pero yung na i-roll mo wala talaga. Masisimot yung puhunan. Kaya kailangan mag-discarding yun. Yung
nag-lipstick ako niyan, pero mapot na. Mapot na, masyado maliwanag yung ano, ilaw. Sobrang liwanag. Ay, tingnan ng mga tao, pati liwanag sa loob ng sasakyan. Siguro yung mobile niya parang tanga, nagkakamera ng mag-isa. Ay, nakaandan na yung kasama ko. Bili siya ng ano, pagkain niya ng ano. Masipag yan pag sa pang manok. Ay, God, yung buhay. Bas, ang liwanag mo. Style na yun. Nagagastusan. Tinitingnan nga ako ng tao sa babae na yun. Bakit ang liwanag sa loob to? Nung muna tayo, hindi ko makita yung magating. Na ano? Ay, tingalit mo. Hi guys. I think maybe over here in the hello. I sleep in the super get my too. I Oh, got the money. oh, you got money. And then? And here it's chocolate money. Wow. Many chocolate money. Oh, don't eat chocolate money. Your teeth is broken. May kalyo, boss. Bibili tayo pa ng kwan. Yung gamot na antibiotic. Para sa... Ha? Ano? Teka. Saan? Saan? Ang lalaki ng katawan nila. Oh. Katawan, mga matso talaga. Oh, yung mga kasama ko, mga ano eh. Palaki ng katawan, pero walang tatalo sa nanay. No, Ashley. Iba yung laki mo eh. Jumbo. Barang ano. Hindi na lockdown. May malit na daga. Dalian mo. Dalian mo daw. Kumakain? Init. Katatapos lang kami kumain. Grabe. Katatapos lang namin kumain. Sila nagligpit. Tapos pati... magdedit sila, maggatas sila. Oh, busog na eh. Ayaw na nila. You like it? Oo. Nagawan si Ashley ng alis mo na yan dyan, balong. Dali mo na sa CR to. Kailangan igatas. Busog na eh, oh. I like that. Kasi nag-ano sila eh, nag-dog food sila eh. How are you, my baby? Hello guys, come on. Good evening guys. Katatapos namin kumain. What are you doing? No. Wala. What are you doing? Don't shout me. Why you do that? Hello, mommy. Because you wet. Wet. Pawis yan, pawis. Sobrang init. Umulan naman na dito. Ang init pa rin. Mama, min ulam na lagis. Yung banat, ito banat ito. Tayo. Ano yun, Anton? Daga. Kaya ano? Doon ka sa ilaw. Wow! Sobra init. Grabe. Here. Oo, sobra init. Oh, Mama, try the little part. electric fan? Baby born. Warm, okay. How are you? Daddy. Hi guys, come on. Cold. Ay, cold. Hi guys, come on. Hi guys. Hello, how are you? Bye. I don't like hi guys. You sleep na ah. Tutulog ako Kianton's bed. Ah, okay. Kuya ka. Init. Sobra init. Hindi pa ako nagilamos eh, kaya... Ay, init. Hi guys, kamo. Good night guys. Oh. You said, good night guys. Why? Don't do that.
What's what? Ay, ewan ko na nga. Hindi na nga kita. Muna tayo. Ton, ano ba yan, Anton? Huwag na kayo magharutan. Sobrang init. Ay, Ginagawa mo. sandali lang naman. Bambira ka ba lang. Ito ba yung tuwalya mo dun, oh? Ako. Kaya, ano, mag-computer muna tayo. Nanonood ako eh. Ha? Nanonood ako Nagre-reflect eh. ano? Nagre-reflect. Ako, ang bilis. At, ano? Pagupit. Ano na patayin? Madami kumipop. Ikakat niya. So, yun guys. Good night. Tulugan na. Ay, maghilamos muna ako bago ano. Tulog. Kasi kailangan para hindi tayo magkaroon ng pimples. Kaya mo, hindi ako nagkaka-pimples kasi bira lang. Isa lang. Ayan, pag magkakaroon lang ako ng mens. Pero yung totally pimples talaga wala. Never kong naranasan yan. Kasi gusto ko malinis lagi yung mukha ko kaya hindi sila basta dadapo. Kagaya mo, oh. Ginamos ka na doon. Magdamit ka nga. Ano? Hindi kayo naman magdamit. Kala nyo lalaki ng katawan nyo. Meron kayong binatbad sa yung mga buhay ng mga ano ko, mga barako. What? Okay guys, good night. See you on my next video.